Walking tour by Ilocano Math TV. Bangkok, Thailand. Puntahan natin yung Ram Kam Heng Terminal. O yung sa stopover. Sa Ram Kam Heng Terminal, ang dami kasing mga makakain. Para mga street food din. May 7-Eleven dito. Kami lang mga street food. Meron din sila dito ang ganyan. What is this? Ewan ko kung ano yan. Pero long watch it. Kung ano man ito. Ako. Yan naman ang kanilang Metropolitan Electric Authority. Ngayon, may ATM. Bangkok, Thailand. Walking tour brought to you by Ilocano Math TV. Please subscribe to my YouTube channel. Ilocano Math TV. Yan na yung Ram Kam Heng Terminal. May Starbucks din. So, train.
tayo sa may Ramkam. Yan, check natin yung spelling ng Ramkam. Yan. Ramkhamhaeng. So dito tayo. The train. Yan, pag gusto mong pumunta ng LRT, parang LRT nila to eh, or MRT. Yan. Train. Yan. May mga kung ano-anong pagkain din dito. Tsaka parang may Changi. Ito, akyat ka na lang dyan. Ramkhamhaeng. Ito yung mga pwedeng bilihin dito ng kung ano. Ito, daming kumakain. Daming dito. Hindi ko naintindihan. Yan, mga kumakain. Medyo mura kasi pag dito. Around 50 baht or mga siguro mga 80 pesos. Makakakain ka na dito. Mga pagkain nila yan. Ramkhamhaeng.